Ay, dinidikit lang pala to. Ano ito? Matatangkal. Ano ba ito? Ay, ganun. O, ano ba? Taikin na ito. Nandun pa si ate. Baka labas na tayo. Na? Baka labas na. Ah, bibig. Ah, okay. Ganyan lang siya. Tapos lulusot-sot siya. Ayan. Parang magpiga ka. Tigas. Ayan. Finish. Mag-map ka na. Pera to. Mag-map ka na. Hindi ko alam ba kay kuya yan. Laro na naman ni Wonwon. Dito mo ilagay. Kay kuya yan. Ito talaga to si Kalbo na to. Pakialamero eh. Kalat mo naman mag-map. Dali, ayusin mo. Ibibidyo kita. Wait lang. Dito. Tatanggal ko dito. Yan. Dikit na. Mabasahin ko na. Basahin na dun. Sa labas na lang.